Nalata na natin itong mangga. Gagawin natin salad. Panghalo sa prito. Grabe oh. Crispy to. Kamatis, sibuyas. Ganito latuhin natin. Sarap to eh. Ito parang gulay. Nakita kasi ako manggang kalabaw. Kinalabaw pala. Para sa mangga. Lalagyan yan na hinahiwa kong mangga. Kamatis naman. Sarap to sa prito eh. Yung mangga na hiwa-hiwa ko ng manipis. Sibuyas. Suka, lagyan natin. Konting asin. Yan na. Magiging na yan. Panghalo na sa prito. Sarap na ito. Tapos paminta pala. Thank you for watching.